Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas. Kanintarik na en da sa ken ragsak. Adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumungeg ka nagsurat iti da ito programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Pagkasalitaan ni Samuel nga napauloan, live-in partner. Sagudayan nga rin ti surat ni Samuel. Dear Manong Nemi, nabara ti panang sarabo kaniyak Manong Nemi ti pamilya ni Vina. Manipod syudad, napanak iti probinsyada, kinapudno na manong, dahito iti may kadwa nga panagkita mi kini Vina. May kadwa ko nak, sipod idi, at darito'y syudad, ngagtrab-trabaho. Inarem ko, aging ka, sinungbatan na. Dari panang pasungbat na kanyak, o ano parang sungbat na kanyak, Manong Nemi, isumuting kang panang celebrar, ti ayan-ayat mi, ket na ipaay na, ti kinabirhen na kanyak. Naslasanak pala idi amamati, Manong. Nga kalaidi nga panang aklon ni Vina kanyak, ket simurot, idi asas ko nga mapan kami ag-check-in hiti hotel. Di amo gini Manong Nemi, ket addan padas na. Ngam na paneknekak Manong, nga siyak, iti muna nga nangusat, ti ruangan, ti langit na. Siyak nga talaga, Miss Manong Nemi, ti ang pisang ti talon. Tapos ni kastaket makastrek, kung makadanon kami nga gampayag, iti langit. Napintas ni Vina, nakinis ti kodis na, as in nga nakapimpintas Manong, nabanglo, naimas. Mabalangan iti cellphone, video call, Manong Nemi, di ba nagsasarita mi idi. Ta agadayo ka mga rod, aday so na ti probinsya, idin to tadak dito syudad. Aging ka nagtulagan mi Manong Nemi, idi pa nagdan namin. Papangkusukunan ni Suna, di balayda, kat ipakaamok ka naging di parents na di pangkip mi. Gamot adda ka, adda dito syudad ti trabaho. Uri agikat to ni Suna ti trabaho na, agyan to nito'y apartment nga op-opaak, tapno adda, pagpakadaak, kanada sang petak, no agapuwak iti trabaho. Wan Manong Nemi, nabarat panang welcome kaniyak, dagiti naganak, ken kakabsat, ni Vina. Wan Manong, dimtengak iti alas 3 ti malem, nang rabii kami, Manong Nemi, kadidi, tamakapangan kami, kinasarita min, Manong Nemi, digiti parents na. Naibagan ni Bina kada kami, Samuel, nga alay misuna, tapnog din na kayon sa jaya syudad. Di ba kasdawag, kapag nga live-in, ang saan nga dagos nga kasar. Kahit ko kumangapay lang amin ti agurnong, mama ko na konta, arig nag-asawa kami kini Vina. Papa, kahit mi pala tagurnong, kahit ko pala tagurnong. Siguro makatawan o 2 tawen sa kamto kalaysan. Di pa nagurnong ko, mabalin nga mangkita kam doon ti lutes sa jay, uno ditoy, konforme. Ti pangipatagdiramen ti balay mi.
Tapno ito no, agkasar kami. Adan to na sangpatan mi nga balay. Nga bukod mi nga balay. Alis naman na siguro na panangurnong ko kabot pinas mo ti trabaho, papa, mama. Teko na ako noori saan nga agtrabaho pa ni Vina, agtalina tulangin sa di apartment. Nga pagpakadaak kan sang patak, mani po diti pa nagtrabaho. Ikit umanugot ka kadimot laeng, Vina. Sinuludsud manong name ti ama ni Vina ken kuana. Nagtunged ni Vina. O sige, palubusan na kayo anak ko. Basta adan tumadlang maangay nga kalaysa. Yor uray mi data, dinton ka anot pa nagkalaysayo. Ikari ka na kayo, papa, mama. Sala nga ni Vina ti pagkariyak do, di ka da kayo nga nakanak yang kuana. Saan ko may bayan? Saan kunto nga saktan? Nipitik kadyak to aramidan kang kuana. Lalakit na siya at unay no kasta. Kaya nagtalik kami kang kaiho. Langam ti na singpet kan nagagat. Langam ti saan nga kumabil. Manong nemi siyempre umyanak. Kata si papalubos mo't dagit tinagadnak kang kuana manong nemi agkasilad kami. Taan nga rod. Kat aglib-in partner kam nga roden. Manong nemi sagbay nga simbre ka kiti silad ni Vina. Para kiti ko siya nang iminom. Nadanong ko dito iti inana. Magitukot kan ti. Dano, no agkarainom ka ti rabi iho. Saanin, mama? Medyo naprada anak lamin. Mabaling agtugaw ko, biit? Sige, mama, apa ka di? Anusam ate anak ko. Anusam. Andito kayo sa wan, mama. Saan nga naruam ni Vina ti trabaho tiyo nagtibalay? Awang problema ka reta, mama. Alis nung tumat nga aramidan na. Kapilitan to, aramidan na. Saan ka di? Una ta umat pang namnamaan na. Nga mamuna nga tamat, nga aramidan. Amuna nga aramidan, no kayat nga aramidan. Ngayon no, di na kayat talagang awan ti maaramid na. Naruam ngamin ditoy, nga saan nga mabugbugar ti anak mi. Iso nga ako nakangkangaan anusam. Awang problema ka nata, mama. Kaoram ang pino siya tagluto, siya taglaba, siya tagdalus, siya kabin. Basta lagi di anday suna. Akit na siya at nukasta. Alalala, ulitek. Gamang kami, tas ikati pagtungpalan ti anak mi. Gamang kami, no talaga nga maan-anusam ni Vina. Data nga imbaga, manong name ti ina ni Vina, kat saan nga seryoso nga simagsik iti panunod ko. Saan nga problema data ko nakman. Teko nakon, no ibagak to keng kuha ng aramidan ng tunga tamat. Saan ka di manong name? Basit mo lang, tidalusan na. 2 kwarto, iti apartment. Ti baba, up and down. Dakda kami mo lang tilabaan na. No, maburing isunod ti padagyanan to iti apartment. Adama cellphone na. Maki-video call, ada dumapay. Adama TV. Una adumat ti pag-ayaman iti cellphone. Saan to nga tama-tamatektekan nga gururay iti 8 nga oras kapag nagtrabaho iti opisina. Kinun ko nakitinakam kumano. Kadidadakon iti kwarto nga ayan manong name ni Vina. Si magpatakon manong kadi marakop nga dakos. I love you, Samuel. I love you more, Vina. Siksikan to lang ti lalaki ti biyak ko. Siksikan to lang ba't ti babae ti biyak ko, Vina. Awan ti pangisukatak ka. Dagat pengarod pangisukatak iti samit.
Nanam di kiti bibig mo. Hmm? Di kinabanglo. Di kinako. Kinalinis ti kutis mo. Kinapintas ti sukog ti pamagim. Siksikan to laing Vina. I love you so much. I love you, Samuel. May tayo ko akitiragsak. Tungkal aramidan tati kastoy. Kakanayon kanto ko lagi di nga kaililiw na panawan na to iti apartment. Numabalik ko agawid ka ti aldaw. Tapos umay kamangan. Dito di apartment ti panganam. Tadubliam ti mangan. Sigawit. Nagimasa ako nam. Ngaman. Kaya po, tamasapa kami agbiyahe iti kabigatan na manon nemi. Alagad pinaminsan mi lang, ngam nakapapaot ti panagkinayat ket mi mano. Nagpagada kam ngarod kadag itinaganak ken kakabsat ni Vina iti nasapa nga bigat. Nasapa kami manon nemi nga namigat. Tapos naligas ta, ket masapa kam tumet nga makadanon sa syudad. Kabayatan ti pa nagtra-travel mi, manunemi, lusan akasarita ni Vina, cellphone ti kutilingan na, agay ayam. Pasari agkatawa, uno sa angat agbuya kadagiti nakakatkatawa. Gusto klaunag ti ayik ni Vina mano, may sursuro ta. Matayong telde ka na ito mabuyboyat. Di ka nga di matla may istorbo, sweetheart? Di ba nag-drive mo? Okay lang. Okay lang. Nakakonsentrate ka. Kanatahan na ka kag-drive. Pangaldawan ta? Mangaldaw ta ito, tikwa. Magusto ka pangaldawan. Seafoods. Nagiti, makan iti baybay. Iti putahe da. Alaman. Kahit kumanti ko, kaldo ti digot sinigang nga maya-maya. Kanapay, detay kwa. Detay pusit, maprito. Fried pusit. Uy, dito fresh Tay makita pa lang ang buo. Nagbalin na pinasket. Uy, at magata nga siya. Buo nga nagregerret. Yan. Buo nga laki nga iprito da iloto da. Kanapay, dito ito, kanakanan. Aragan. Balbalulang. Ato ikijay. Dikit seaweeds. Arusip. Kaas jay. Kahit kinahit ko tot kilawen nga tuna, wano kilawen nga tanggigi. Sige. Hama. First class amin di kita nga sida. Ipay mo kanyak. Ipasangom kanyak. Gabot a first class ka. Itibiyag ko. Bisa? Kis mga sister magmamaneho. Panong nemi nakalalailo ti tunggal may sakada kami. Kat patsyak kakastantot kinalailo into nagden na kami. Ngayon aldaw-aldaw ito nga makita. Irenabiinto manong nemi ngagkaida kami. Irenabiinto mat manong nemi ngagkanaig kami. Laksid ano agregla. Diyan lang no ka iti kwa. Saan mi nga panagkanaig. Ngayon madala tamat pamuspusan naman. O rin numadaman no kayat mi maidlata. Grabe, di makadanon kami manong nemi dito siyudad kat inda garahe ko manong nemi di kotsek iti garahe napaset iti apartment. Kalpasan na nagtinulong kami manong nemi nga nangisarek kadig iti gamit mi. Wow, okay na ta. Medyo na ilit. Nga bali, no na ilit, basbasit matalusan. Basit lang di pa nakasalas na. Labas sila kwarto. The divider na, nagbaitan ti salas kan ti kusina. Dito ti agdan nga pa ni ti second floor.
Data masungad nga si LED. Si LED ta. Okay, ingatotan di kita eh. Ijay, bakanti nga si LED. Ore no saan mo nga dal-dalosan no kanta. Mata, ako matimang gamgamit. Di ba? Okay ka naman lang. Pangrabihan na ka nun. Kaya rugyan ta na tigloto. Nabanog ka kiti biyahe, sweetheart. Sikat na nabanog. Hindi ito sa sakta nagmaneho. Makababanog na katugaw. So nga, kasi lakayat kong tiagilan. Di siya tiagloto. Diyak pinaraman ng tiluto, sweetheart. O, sige. Ado matigit maluto in ref. Riinggan tulat nga ro din na makaluto, okay? Sige. Dadano ka ti banyo. At dabanyo ti nga to, dabanyo ti baba. Sige. Nagdi ko sakpay nga ro sa. Ano nga tanang di gusto nga to, ha? Sa tanto ka. Nagluto akpay, ah. Dabno da magpapigsata. Nabanggo rin ni Ing isuna manon nemi di nakaredin di pag-dinner mi. Nabanglo. Talaga nagdigos sakbay nga nag-ilad. So nalaing na sana siguro binasan ti buhok na. Sweetheart. Let's eat. Kanin manin? Sige. Ti barukong kin di baba. Tamanganin. Nakaluto akon. Nidasar ko pa din. Umagagad ka baka no. Ada nakastar ka pusa kat mapusa. Sige, let's go. Baguanan ka. Nakabang-banglo talaga dito, sweetheart ko. Ito. Sige, makanta ka natin. Nagsaruno kami mulog and manong. Wow! Nagibas di si data. Nagan natin ang luto? Di mapayamunagan na. Baka di mo ang luto. Chapsoy. Chapsoy. Nagalam na itlog ti pugo. Adala ito naka-stack dito. Kaya natin chapsoy. Nagimas pa nakaluto na, sweetheart. Mabaling nga kani nga si kalat kang kanahin ngagluto nga ba't sikat na imas di luto na? Apip katawa ka. Kaya sika, di mo kayat nga susuruan din na imas nga luto? Masa ako nagtulagit nga susuruan? Dahil mo sa wanawang among nga lutuin? Pamigat lang. Pritong itlog. Pritong hotdog. Ano pa yun? Pamigat? Longganisa. Ano pa yun? Ham. Natengay. Nateng? Pamigat tinateng? Kahit ko ada nateng na ti pamigat ko. At mabaling nga salad dita. Rangaw ti kamutig. Ada nakarem. Rangaw ti o balangeg. Hindi suro nakto ka na kita. Tila mo nga lutuang itlog, hotdog, kada longganisa. Pasari longganisa, ma'am. Ang kung nga paakwan. Pritok nga diretso. Manong nemi di malpas kam nga mangan na panan inalan tayo toothbrush na sa nagtoothbrush ng maton. Sweetheart, umuna akong siya nga to. Ijak ng palpa. At nang kuita nga green di cellphone siguro. Tulungan nak dito yun ah. Sika na. Oh my God. Siyak nagluto, siyak pitaga. Agumong ka nag-aginaw. Lakit na maawatak. Sige, okay lang. Alis tumot lang. Alis tumot lang nga inawan di kita nanganan mo. Pero makainawa ko manong nemi nagdaratsuwa kiti banyo. Tutupras ka nagdigos. Pero makandano na ko niti ngato, manong nemi. Nakabado niti narasay. Manong nemi. Inidikpon sila o pinagsintik ti lampshade. How romantic. Nagpintas ti silaw. Manong nemi manipo ti lampshade, the colored. Nga mangsirsira iti pakabuklan
ti babae nga patpatek ko. Manong Nemi, inanak ti cellphone ko, napanak iti YouTube, pinatukar ko rin iti pang romantic songs. Manong Nemi, ti dayta nga first night me iti apartment. No payamok manong Nemi ng tubigat kada trabaho. Kastawan iti panagpapasmi ken ni Vina. Numanen manong Nemi kahit kupay ko na. Ang tatrabaho ko na bigat. Minsan pa'y siyak di agawa. Hindi mo kaya. Kabigatan na manong Nemi na lukaga. Aldawan ha? Ha? Sweetheart. Aldawan. Ha? Binanong ng mga mindrabi. Kaya, sikat, di ba sikat, muna tagluto iti pamigat? Itlog, hotdog, longganisa, ken salad. Nabanugak iti rabi, sweetheart. At ko pa iti maturo. Mala daw akong sikat at mapanagluto iti pamigat. Inadalisto ako na manong Nemi, tinangisagana ti breakfast mi. Anak nga nagluto ti napoy, kinirog kulatan di kalaban. Nga nagkak ti bawang, manong Nemi. Kan naimas karug. Ure sa anin ngagsida. Ure sa awon sidanan. Datulat ta kinirugin, tadapay itlog na. Tadapay, okay na. Iso na, daradaras kulatan manong Nemi. Tulat na tinang ipakanakong ka na kita ako. Tadapay hotdog na, itlog na, kompleto. Nakadigo sa akon, manong Nemi, hindi mapangkuringin. Sweetheart, umaga na. Nakaluto ka, mamikatan. Nagsama tayo lang mamikat, Nakarubuhat ako, no? Sige, nga natintan. Pinanawan na manong Nemi, ti katre nga nakawarwara, ti ulos kadapungan. Garka, pinunta pala. Tunukuhan. Di pa maladaw kan? Sige nga ron. Gamot na medyo maladaw akong manong Nemi imbagak kang kuha na. Makamukan tuluwas dito yung sidara. Nagkita na nga nanta, inawam to. Dalusam to tasian, dito kusina, di nga to, okay? Sige, okay, bye na. Gananad ka. Ito opisina manong Nemi ni Robert inasadgan na. O na partner. In pasyudad mo ni Vina? One partner. Damo may rabi idirabi in apartment. Ken? Tiluka. Dinaksardengan siya. Permi nga nagagat. Nanalaing gawat nga with partner. Talaga nga pagpuligusam nga pagbulalawim di kiti mata na. Kahit na ti papakan. Madada nga gusto na. Nukasta nga kanag. Susapo. Uray no. Super partner. Kahit ko kumapit ti agawit ti pangal daw, ti nakmangal daw. Doble panangan. Okay. Nagasat ka kini Vina gawata talaga nga napintas. Pang model, ti pamagina, ti kutis na siga. Kat siga pa itim muna. Talaga nga nagasat ka. Kat siga nga, Jack pa'y nakasarak ti virgin siya ka. Kadi, gusto nga ko nagasat ka, tanasarakam ni Vina nga virgin. Basta rin tawagak manong Nemi kamusta ni Vina. Okay lang. Sana kang mataktakan nga guray, panaglabas ti oras, sweetheart, tadamat cellphone. Sa dumat nagtitawagak nga gagayim ko kamagyak dito yung syudan. Intun bigat gayam, sweetheart. Awisik to na, umaydan tumangal daw dito. Anak to makakawid, Ha, nga bali, Dakam tulatan ti makamo. Intun bigat dayta. Ito sumang patakti kamalman na manong Nemi nakigtutak. Na, dati sa pala nanganamit ay bigat na ito ya. Dapat ito namin saan?
Saan pa nga na umong? Kutunan? Tumangtangkanan ti... Bina? Ada akon. Sweetheart, adag dito kwarto. Napanak iti banyo. Oh my God. Nuanat langana itinalpasa ka nagdigos. Kastoy pala ti langana. Iti siyar nga tating ato. Awan, jak madlaw na saplidan tatar. Imulya. Inlokat ko ti kwarto nga yan na. Oh! Nagatutwara iti suelos. Kastawan iti. Pananggut ko ting nalat ti cellphone na. Sila gayayam. Sweetheart, ada ako. Ilang mas ka dito ay nagkajak na ibatan dito eh. Madamak ang gayayam. Imasidar ka sa ako inagkanding iti lips na. Naman lulatan. Nagdigos kan? Nagdigosak ti bigat. Itatagat to, amadan naman itong nagdigosak. Apa nga di mo matimpak na yung nagiti nangananta iti bigat? Hana? At dapat na dyan lamisahaan. Tiyan mo kakit naurnos di baba. Nga nagiti nanganan kat nainawan ko ma. Ay, pasensya kan, sweetheart. Kaya dito yung kwarto. Kaya naman dito ulas. Ang tapungan. Kasi saan nga nakupin, saan nga naurnos. Si kawit, sweetheart. Ukradan tan tumatlat at ulas. Apik pala ang kupin ng ta. Maukrad tulat naman eh. Kaya pa nakiti banyo manunimi iti nga to. Pati, plastar na kiti shampoo kada sabon. Oh, Diyos ko. Praise day me. Kapag naman sa ilanak manunimi, tinarugkit kapag ganan. Dan lusak ti banyo iti nga to. Sak naman ti baba, dinalusak ti baba. Inumong ko dikiti nanganan na itabigat sa ko. Ininawag, tumangtangkanan, nagriyat kay katan. Ipinasuka ko manunay ti rice cooker. Madaman, malutluto. Nagalandarin ti rice cooker. Bina? Start, abay! Mga 20, susurong nga gluto. Sigalatan, madamdaman ton. Umay ka tatno damong nga maluto. Tapno makasusuro ka nga gluto. Kumakit, sikat ang gluto. Agad nila, kumaitan na banuwag ito pisina. Sigalatan. Diyak may badan dumubrak. Maperdit na matam ka sa cellphone. Megan! Ayam santong umay manong. Nakaluto akton. Nakaidasarak ton. Manong nemi. Santo pa lang umay. Mapanggunton. Dandanunan. Umay kan. Di ka di mabisin? Nakaluto kan? Di pa ilabagbagang nakaluto ako. Umay ka na. Sige na lang. Wait, akarate. Sweetheart ko, nakagagagat. Nagtulag tayo di, nga susuruan ka. Uy, susuruan na to. Ito masangok ti maisuro. Di kayat ko, sweetheart, nadalos nga pagyanan. Nadalos, naurnos. Wen? Wen. Diyak lang kami nasango itay. Hintun bigat, adasa nga ilik. No, hindi na kababayin ka na kiti kabagyam. Kaya mo, hintun bigat. No, saan nga nadalos dito balay? Okay. Agdalusak to. Agurunosak to hintun bigat. Ha? Sige, mga taro na. Wow, perfect nga. Super ti kinalaing nagluto at asawa. Ay, live-in partner ko. Ti amok idi manunay mikit agumong aginaw ng imsaan. Pamanam, agumong ka na at aginaw. Alay, sakit ti tiyan ko, nasubraksat na nga. Kinain na ako nagdigos. Ina ko niti nga to. Iti CRT nga to.
Good ko manin ti ulok man. Ti siyak manin, Diyos ko. Gamali, okay lang, okay lang. Alis to ba't nga, obrahin na to. Ang gagatak na. First day, second night, manong name. Katkas manin amano. Nagpapas kami manin. Gabuto talaga, nga oras ang kumakayat. Numanggargari ni Suna, magari na. Deta. Ay, no saan ka lang na imas ka na banglo. Vina. Talagang naipilit ko nga talagang sikat. Agubra dito apartment ko na. Yung kasla maharik nakmatnukan manong name ti inanak. No kasta nga pantiili ko ken ko ana. Kabigadan na manong name pinagustuhan nak. Iso tinagluto. Di makadakas manong name nakusel tinapoy. Sorry sweetheart, nakabasit ko ba tingkabil ko nga danom na. Kasada nga rotin. Kirugen ta na. Wine. Hamat unin ang kusel, di ba? Sige. Anong santa na? Dito nga itlog. Anat luto na yung itlog. Basta si buong imprito. Nawara-waramat. Kumangat makita mga kenteng nga labaga na. Pasensya ka. Dito yung hotdog na eh. Hamat pa yung naluto una eh. So, datalata itlogan si Daam. Kung ano pa naman magluto? Tsaka mo, isang, iran-rant ng sahabat, kasi pa nagluto, tapno, saan ka nga, baunin nga gluto? Hamat, sweetheart. Kaya na ito eh. Nagkalinat nga sa rangaw ti kamuti. Ano tilaok mo? Ano katilaok na ano ka? Soka? Agad nga soka? Kit kamatis kumakin buggoong. Asin ken soka. Sige, mga tahot latang kan maladaw ako. Asin nung doon tagluto. Into no may digiti awisam no malam. Ay, aldaw. Isudan to na tagluto na kaya mga dito. Nagpagkata ako manong name. Gananat ka sweetheart ha. Pa nag-drive mo. Tinawagak manong name sakbay ti pangal daw. Naringkurda. Siyanda kita. Di kita kakabagyak nga nabayagan nga saan kami nga nakikita. Naringkurda nga rod. Nobra yung ay. Tutong-tungtong nga. Adamat na duwa nga parluto. Sige. Okay. Entertainin mo rin ida. Manong name ni sumang petak iti kamalman na. Oh my God. Apaglukat ko di ay ridaw. Nakita ti agkaraiwara. Diyos ko. Vina? Ay, dak dito nga to, sweetheart. Diyos ko. Di kiti nangananda. Di kiti nangananda. Pwede, di kiti chicherias. Di kiti, oh my God. Kapaw na yung tintigas to eh. Kumpay makalawas mi, Diyos ko. Vina! Adag dito nga to, muli ka. Sika di bumaba, ipakitak mangging ka no, anat lang anat yung apartment. Abay, malumos mo lang tanakastoy. Pasensyakan. Imulog na peso man. Pasensyakan. Anong pasensya? Kahit mo sawan, nagitinanganan nyo, kastulatan, alangan mo't nga nagdisang ilik, iti yakwa, aginaw, iso dapat iti nagluto, iso dapat aginaw, hamot na, di kita nanganan nyo si Charyas ka na, ano nagitoy? Dapat na, buyat nga, soft drinks, iti datar. Nakatunga, ayun, pasensya ka na. Ano nga mo din? Oh my God, kasi mang ormos na gito, yasikan, alalisto ka. Kadang nga rati Bram. Nagdigo sa akon. Taan niya, I miss you, sweetheart.
Diyos ko, ito lahat baglaingam, mangitaya. Ana? Ano ko na? Awan? Sweetheart. Alis to lang. Agor ka. Alis to lang ang peso. Anya ka dito, relasyon ti ag-live-in partner. Kaslagasawan, di ba? Sikat ti babae nga mapatbati dito'y balay. Sikat ag-estimar ka siyak tagtrabaho. Siyak ti breadwinner. No sumangpetak, nadalos, naornos, nagasaganan ti makan. Di kahit ko kumapikid di agad, sikat mangikat ti sapatos ko. Iyawat mo kanyang di sandal ko. Daday iti nakasaganan nga pagsukatak. Kasta ti kayat mo? Kasta ti rumbeng. Diba? Ag tinulong ti trabaho dito balay. No addaak, no awanak trabaho bukudam. Masapol nga agdalos ka, nadalos na ornos, saan lakad na tabagim, at ornosem lang, gandaldalosam. Saan nga ding isot nasken? Nabangluak, nadalusak, kang kanayon nga nabugwan, tapos nikastagat, naimas nga kanan. No kasanot pa ng urnos mo, pa ng dalos mo, pa ng papindas mo, tibagim, sweetheart. Kasta kung nga mati pa nakapapindas dito balay. Bayan, ito maminsan, kasataramit. Dagiti kas kadata nga partner, live-in partner. At tinulong ta. Siyak tagtrabaho kat sikat matan di makamuka dagiti aramin dito apartment. Kastat ag-asawa, kastat ag-live-in partner. Uy. Alan. Anat alan? Urnosam di kita, di nga ato tanak nagkakwam. Diyan tibag di usa. Tapos nga baglo akto nito manganta. Siyak may tagluto. Di mo mat kaya tiluto. Hanggang naluto ko na. Di mo mat kaya soka ng pagrekado, kaya salad. Di siya kalat nagluto. Naghimas pa nagluto, sweetheart. Nalaing ka, oray romansa. Samit kidi akang kanayon nakastoy manong tadamat digidigon daway nga tungpalin na bilin ko. Ingem, mauma ak manong. Addapan nakauma. Addapan nakauma ko na agsipod ta. Agkari aramiden na tunukuhan malipatan ng tumanan. Manong nemi. Nakababain mo na tayo. Nakarurugit, nakawarwara, nga da bigla nga dumteng. Nasisinuman aking bisita no bisita ko no bisita na. Nanusak man. Aging ka, nga napunuan akon ko na. Tatong palad na ang tunukuhan, alaman. Na narunan lang arudan, manong nemi, idinakat nga to pa iti buses na. Amom si ka? Maarte ka? Ano to ko na? Ado na nga arte, ado na nga style mo. Kung naman naman nagtaltalos ka. Gagangay nga dawara ti balay. Gagangay nga dati-ko taway nga masulita. Gagangay nga tsak maraming. Ti kaya't mo ba kami nga babae nga partner mo kat perfect. Perfect man ti mamagi. Ha? Naimasak man na tagakwem. Ngayon sana ka perfect nga gasikaso ka na kita. Gaputan tsak amo, tsak naruam. Tanyo nga rin kayat mo. Bukotak kami. Ha? Bukotak kami. Namabanbanlo kag tubisina. Sumang pedak ditoy. Siyak tupal at agdalos. Siyak tupal at agluto. Siyak tupal at ginaw. Siyak amen. Kasta. Nagsinsinong ba't kamton manong naming at madis-disturbon na kitip. Karoba ming apartment. Karoba ming adoro. Adan naman lang tatigod-tikon dahoy nga aywan na, nga layla iluwan na. No saan ka nagbalbalyo? Napimpinaslaingin no. Agsinata. Yan tangit, saan ta magpay nagkasal? Ha? Sweetheart? Pag-atayak na mapukaw ka. Awanin ti masapulak pa kasken ka. Met lagayam.
apeng samo, kayat tagtungpal. Apeng hindi mo balbaliwan, ti bagim. Ano nga ti maramid ko, kitaging galayang tikas diya kabaylak. O saan nga balik, kumamit no saan ka gagluto, sa tagluto, basta kumati kayo ko no ornos. Nadalos na ornos. No kasanod panang dalos mo tabagim, kastamat panang dalos mo kuma, panang ornos mo, dito uneg ti balay. Maartay kang hindi. Inik kang kayo din ti warning. Ngam kaskas di nga raramidam. Panagkunak ka talaga nga, santa nga kapartner. Di mo among aramidin ti obligasyon mo. Idin aramid subsobra ti obligasyon ko at kararamidin. Tilakit kidawakin kakit mo kasanot panagdalos mo ti bagim kasta kumama ti panangurnos panangdalos mo ti balay. Yung tamala tabagbagim to ornusan. Katuhin, sumunti kayat mo. Makapagkastata mo itlat na orin na wara. Hanga na dalos dito yung balay. Diyak nga rod kayat. Diyak nga rod mairusok. Tamom. Ore kasanot kinabanglom. Ore kasanot kinadalos ti bagim. No di mo amut agurnos. No dugyot ka. Arapa-apat nga dugyot kamit. Dugyot mo ti bagim. Hanap ako nam? Dugyot ko ng kanyak. Ti saan na amot agdaldalos ket dugyot. Yan tangay ket awamat pa nagbalbali mo. So, panawan kan. Panawan lang dito'y. Tana nga rin. Sino kadwag na rin dito ng panawan na? Madmadimat nga rin ni bagak nga pumanaw ka. Siya konti pumanaw. Agyan ka dito eh. Akong pagdanagam. Talo nga bulan. Ti advance ko. Kada ito yung apartment. Sagana ko na kita rawatek. Kaya't pumanaw ako dito. Nagsangsangit manong nimo. Kabayatan nga, iming paket na kita rawatek. Laglagi pa ma, awang pagdanahan ti pagbayad ti apartment, tainam, uno talo nga bulan da advance ko. Kaya may bustuman data nga talo nga bulan. Bayarak tumanan ti another 3 months. Di advance ko. Sige. Samuel, please. Sinagpanawan. Panawan ka. Oret adumati. Nagyan ta pagbagasan. Adumati nagyan ti rep. Bilti kuryente, bilti danom. Awan ti pagdanakam. Talistok lang nga. I-Gcash dagiti bills. Amok lagi din naman. Nga bale. Tumawag ka kiti pagbayadak naman. Ano ibagak ka nakwada nga may sinsta kanyak gibil. Tapno amok ti bayadak. Inakon. Samuel. Nakaulog akon man. Samuel, wait! Wait, Samuel! Samuel! Kinamakam nak iti baba. Inarakop nak. Samuel! Tsak agbihag nawang ka. Gabota, addaak amang luto ti kanam. Gabota addaak ngagdalus. Tapno saan ngagbaling nga dugyot. Dito nga apartment. Nadugyot dito nga apartment. Dugyon ba't digdagyan? So, nandiyan kaya tagbaling nga dugyot. Ikarikan ka. Nagkarika man itin. No, itong pala kong sinart. Please. Saan nung panawan na? Di ka pilitan ng agawin. Nagsa di probinsya. Di agawin ka.
No kaya't mo, ita matlang. Irubot mo na kita ruwatam ta ipulang ka iti probinsya. Ag night trip ta. Nagbiyahe ta nga rabi. Lain ka yan din ruwatam. Kan, ta ipulang ka nagaganak ka. Kaya mo kami ka talagang makasusuro ka. Amo mo imbaga iri kanyak ni mamang mo. Anusang ka kano. Imbaga na kanyak, nga samo ka nga amo ti aramid ti pagtengan, di ba? Mga sikaso ti uneg ti balay. Digi ti trabaho ti balay. Ngam ko nakmet. Aliston to lang dati mamat, aliston to lang isuro-iso na. Isuro-suro ka met. Akanayon ka agkarkarigam di mo tong palan ti karim. Tuno ko nawamanin. Gusto gayam ti ko na ni mamang mo. Nasadot ka. Tugyot ka. Amo na kasta. Nakadaldalusak na eh. Nakamangmanglak na kaming pintasak. Di man nagdaldalos. Kahit saan lang at ibaginat amo na nga dalusan. Padasem man. Naukawarwarad ta. Kahit agyang ka dita. Asadag tinawara. Kahit ore ka digdigos mo. Ore na nadalos tabagim. Nawara. Nakabasura. Nawara di ti basura. Karigam mat ti basura. Uri kasanot kadalos mo, nadaka iti tingat kabasuraan, basura ka mat. Di mo kadiya mo neta. Kinulitek bina. Tagden na, babae kan lalaki, agtinulong da. Ada obligasyon di babae, ada mo't obligasyon di lalaki. Saan nga di lalaki, amin ta akin obligasyon. Nga tila obligasyon mo kit mangitaya, huwag na. Hanggang nga pumanaw, manipo dito na ito nga oras. Rugyakon. Rugyakon, timangan nung kada kiti pagripangak. Please, sweetheart. Please. Okay. Ikang kata na ultimatum nga chance. Isublik na kita rawatek. Kadagkuti ka. Agtrabaho ka. Kinunak manong nemi ket tinungpal na. Apo, nakalalisto manong nemi ti panaggop. Panangurnos na karigit itugaw, panangpunas na ti misaan. Dikiti sa angan na inawan nga lunglungan, ininawan na. Kaya na, nakalalisto. Magitak-petak linglingit. Napampayin ti kwarto, manong nemi, inornos na. Kinupin na ti olas, inornos na nagitipungan. Inornos na ti panagplasta ti bedsheet. Ti kurtina. Ti suelo. Nagmapayin. Yan ay braglatan na. Rimuarak na ba nakiti sango. Nagsasarita manong nemi kada kita pa daming agkaskasena. Lalpasan ti apayo kini Mrs. Partner. Live-in kampalan. Awan sa ti Aldo nga saan kaya sindong pata. Dapat saan? Tapay ngamin. Nakapimpintas. Live-in partner mo. Iso na lang ta, di na mo umprahin. Tubra, unig ti balay. Magitam lang kumat, kinawaran di ta unig. Kasta nga sumangpeta nga kapot opisina. Banyo. Sa dinamo agluto. Kadi, siyak tagluto. Awan serbi ng arjo pintas kinapanglo na kinapanglo na kinadalos na ano hamat ka man nagdaldalos. Huwag nga rin. Kaya anong para nang unitan? Kasta ulit kurood na. Madama nagupobra. Madamat pa nagdaldalos na. Hindi po kawanak manong nami napanakon. Amo matagaya mo talaga kahit mga ramidan eh. Gusto ya. Madlaw kin makikita kan talaga nga natalos ti suelo. No ornos. Agrama matin na ito trash can.
Iti ba niyo? Oh, gusto ya. Ano mo ram karagtan? Madahag luto. Sweetheart, tulungan ka nga agluto. Punasak langit mo. Nabanog ka? Nabanog ka? Wala taginulpamat ngamin. No ko mga amin, schedule mo pa nagdalos mo. Tikas to'y, nagbasit ti dalos sa mo. Huwag gayam. Kanot na ka pa naglabam. Nagpalabaan. Saan ka naglaba? Palabaan. Yan sabi ng arto washing machine. Pati pa washing machine, masulit mo pa eh. Check mo na mo operator. Talagang gusto ko na ni mamang mo. Ang pulos na mo nga arahat na bawat yung nagtibalay. Mga pagbalbaliwak mo sang adi. Masursurok mo. Dokit mo sursurwen. Dati pa nagyanta almost 6 months tan. Di mo pa ngamin inaramit na nagsusuro. Stunan, tulungan na kagluton. Ito nakaluton manon name nagidasaran. Makantan. Naimas ba't gayang ito pa nagluto? Talaga ba't gayang no amom, o kayat mo nga ramitin, maramit mo, di ba? Sige. Manin po dita. Kaya tignan na yun, dinakla panawan. Aramid ko ang obligasyon ko. Kunak lang amin na makaanos ko lahat to. Panawan na gayam no sangkan nga makaanos. Ket siyempre, manong naimi, diadda kami ni Tirabaw, ti kama, dahitan. Ore nabannog isunak, nabannog kami nga dua. Pangikat di bannog ko na. Ore mabannog kam tumitlay. Nagpadpada. Kabigatan na manong naimi, awanan ni Vina ti idak. Adan iti baba. Madaman ti luto na. Madaman ti panagdalos na. Sweetheart, good morning. Good morning, sweetheart. Ana, mabalim mo mati mapanagsukatan, magdigusan. Tanto no kadigos ka, nakalutuak ton. Sige. Iti banyo. Wow. Nadalos. Na makadigos ka nakarubuatak manon nemi. Nakaidasar matan. Mantan, sweetheart. Labayan ka, ha? Ita. Wow. Nakalam dito, di matangak dita, mailiwa. Tuyo. Naimas na tuyo. Ito sa usawan na. Buso. Kung nadagat na tuyo ka no si Dayan na nakurapay. Hindi na mo, pati at dumabalin na naimas na tuyo, di ba? Kumbyan na ka dito yung luto partner. Ha? Okay. Hindi makarubuhat ako, makatutbrasa kung manong na yun. Nakon? May mesa ka manin, ha? Hoy, naman pagdanagan. Agurnosak, agdalusak. Ito makadalusak kon, tobra kon, di cellphone tuwan ng tobra. Kituan. Tunutan ni kagawi din, palas na padago. Kitakto naman, tawarak, nandiyan. Noon niya timbaga na manong name kit isu inaramid na sumangpetak na ornos at dapay na sumabat kaniya. Diyak pa'y nagrahe manong name ti kotsek adan. O tulungan na manong name no anyaman digidig gamit ko nasken isirek ko kalbasan makamagdinarakop kami nga mapagbinisito. Sumrek di balay, di first floor, di apartment. Wow. Na ornos, na dalus. Awan ti hanga na inawan iti pag-inawan. Na ornos. Good. Very good. Yung manunga tangal daw akastoy. Ang nanayo ng sweetheart. Ang nanayo ng akastoy. Nagruna ito na balaytan. Tibukutan ito ang balay. Naka-ornos ka, nakadaldalos. Very good. Gabot talaga nga aramida na yan manong name ni Vina ti obligasyon na kas babae nga mapanawan ti lalaki nga mapanagtrabaho.
Nagbakasyon kami ni ti lugar na anong name kat dituhin imbagak. Nga nakasagana ako na mga kasarte anak na. Hindi makasaritak ti inana. Imbag man ta na anusam. Talagang tsak maanusan idin mama. Panawa kon. Kawit na nagpagpakaasing another chance. Ultimatum nga chance. Kat ni nakasursuro mo. Agad maragsakan naklaunay ibagam nga nakasursuron dyan anak mi. Nagkalaysa kami manunemi ka dito siyudad, tinakipatakderan ti balay mi. Intultuloy ti asawak manunemi ti saanin nga nagtrabaho, nang runa at di adan anak mi. Nakapinpintas, taglawlaw ti balay mi, nakapimpintas, ti panang steamer na kadagiti masetas iti harding. Nabanglo na takang kanayon ti asawak manunemi, nadalus na ornos ti balay. Ti CR, ken na imas dagiti luto na. Manong nemi di kitay, adamat libro, nga basbasain na, pagkitaan na manong nemi di kiti kayat na nga putahe nga lutuan. Talo manong nemi di kiti anak mi, adan katulong mi, tamarigatan ko na ti asawak manong, daiso siyempre, iti pa nagka-private tutor di kiti anak mi, iti pa nagbasa da. So, adan katulong mi, no pekasta, kita sinusuruan ti asawak, ti katulong mi, ngagluto ka na kiti magustuwak nga luto. Kaya nangasawan manong, da kami matlaing ti nagkatuluyan, sa anan nga live-in partner, didikat nag-asawa kami, nagsinubok kamlaing manong, sa sakbay nga nagkasar kami. Imbaglagi din manong nemi ta nakasusuro matlaing ti asawak. Imbaglagi din ta sa ala nga ti baginat daldalusan na, no diket pa'y amu nga dalusan ken urnusan ti panagyan mi ken na urnos pa nakadisiplina digiti anak mi. Dito nga ron ti pagkasaritak manong ken thank you ti anos mo nga nang urnos kalpasan nga nag-insend ken ka ti detalye na to your messenger. Thank you ti panang-accept mo kaniya kakasta Facebook friends. Ket sabi ko mata damat na ibatik nga adal liliwa ken pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga nagbuya. More power to your program. Tuwing ano tagyaman nga pagayam mo, Samuel. Thank you much, Samuel. Ito yung share mong experience mo, seknan iti panang pili, iti babae, kagbalin nga partner, iti tong palbiag.